Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey and today's video is pag-uusapan natin kung paano mang-scam dito sa my Defi Pet. And kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and like this video. And kung may mga katanungan kayo tungkol dito sa my Defi Pet, pwede kayo mag-join dito sa ating Discord and join na rin kayo sa ating Facebook group. Syempre, huwag nyo rin kalimutan i-follow yung ating Facebook page. So, yun. Umpisa na natin yung topic. So, paano nga ba mang-scam dito sa my Defi Pet? So, iniisip nyo talaga na mang-scam or tuturuan ko kayo mang-scam dito sa my Defi Pet. So, nagkakamali kayo dyan guys dahil tuturuan ko kayo kung paano nyo maiiwasan itong mga scammer na to or paano kayo makaiwas mas-scam dito sa my Defi Pet. Lalo na kung baguhan pa lang kayo or beginners pa nga lang kayo about dito sa crypto, no? So, ang dami ko kasi guys na babasa na nang-scam sila at may nagko-complain na rin sa akin na na-scam nga daw sila. So, ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga yun may iwasan. So, unang-unang technique nila guys na pangi-scam or kung paano tayo mas-scam is yung mga nagbebenta ng DPET token. So, lagi naman yan guys sinasabi na huwag kayo bibili basta-basta sa tao lang, lalo na di nyo kakilala, di ba? So, hindi ko naman sinasabi na lahat ng nagbebenta ng DPET token is scammers, no? Kasi, ginagamit nila yan ngayon guys. Mas marami ngayon ang scammer, lalo na sa, alam nyo yun, nagbebenta ng DPET token. Ngayon, ikaw, beginner ka. Hindi mo pa alam yung tungkol dito, no? Hindi ka pa aware. So, by the way, kung ikaw, na-scam ka na guys, at ngayon mo lang napanood ang video na to, sorry na kaagad. Kasi hindi ka aware. No, dapat din nag-search ka talaga muna. So yun nga, ang ginagawa ng mga scammer ngayon, nagbebenta sila ng DPET token. Ngayon, ikaw na tinatamad na aralin yung game or paano gumawa ng account, paano bumili ng DPET token sa legit or sa tamang paraan, is nagpadala ka. Ang ginagawa kasi niyan, lalo na ang dami kasi nababasa guys na comment, no? Paano bumili ng ng DPET token, bla bla bla. Saan pwede bumili ng DPET token legit? Ngayon yung iba hindi naman sinasagot. Ang mangyayari niyan, may magpi-PM sa inyo bigla, no? Ang gagawin niyan, I'm selling DPET token, bla bla bla. Ikaw naman, i-entertain mo. Tapos ang mangyayari, pag-entertain mo, bebenta ka niya ng DPET token. Ganito po yan, ganyan. Ganito po gagawin mo. So, pagkabayad mo, mangyari niyan, syempre, sasabihin niyan, payment first. Tapos, pinakitaan ka pa ng mga proof. So, ikaw, bilib ka naman or naniniwala ka naman. Kasi nga, gusto mo na kumita kahit wala pa ang play to earn. Or greedy ka, tinatamad ka kasi mag-aral about dito or kung paano siya gawan ng account. So, mangyari, mapapabili ka. So, pagkabili mo, ayun, tinakbuhan ka, mga ilang minuto lang, wala na. 'Di ba? So, isa yan guys sa paraan nila kung paano tayo na-scam or paano tayo nawawala ng pera dito sa may Defi Pet, no? So, sayang guys yung asset na dapat na pinang-invest nyo. Dapat bago nyo talaga kasi pasukin yung game, is aralin nyo muna. Magkaroon muna kayo ng time guys na aralin bago kayo mag-invest. Kasi pera nyo yan sayang yan. Pinagtrabahuan yan. Kasi ako guys, ilang beses na ako na-scam. Ang sakit sa feelings. Ang sakit. Kaya bad trip ako sa mga scammer na yan. Bad trip ako sa inyo. So, yun. Di rin naman natin masisi na yung iba is mas scam talaga. Kasi nga, greedy na sila. Gustong-gusto na nila kumita. Ayun nga, tulad na sinasabi sa inyo guys, wala pang play to earn. And kung gusto nyo naman na talaga mag-invest, please, aralin nyo talaga muna bago kayo mag-invest. Madali lang yan. Ang daming YouTube videos dyan or pwede kayo mag-search sa Google, sa YouTube. Sa YouTube, ang daming talagang gumagawa guys ng content kung paano gumawa ng account, paano makapag-add ng funds or makabili ng DPET token. Meron rin tayo dyan guys, video kung paano kayo makagawa ng account ng
ng DP token, paano kayo makakuha ng DP token, makakabili. So, nasa playlist natin yan, pwede nyo tignan. Ginawa kayo para talaga sa mga beginners, para di kayo ma-scam. Kailangan nyo lang talaga guys mag-search, yun lang. Kung di nyo na maintindihan yung mga YouTube videos ko, pwede kayo maghanap guys sa ibang videos. Okay lang sa akin yun, walang problema, basta hindi kayo ma-scam. Yun lang yun. So, yun, next naman guys, meron pa silang mga ginagawang kalokohan or ginagawang technique paano mang-scam dito sa may DeFi pet. So, kung di kayo nadali dito sa pang-scam nila sa pagbebenta ng token, baka dito madali kayo. So, gumawa nga kayo ng account na legit, nakabili kayo ng DeFi token sa tama, sa Kardiachain, sa PancakeSwap. Ako kasi guys, sa Kardia ako, yung PancakeSwap di ko siya kabisado. Kardiachain user kasi ako. Share ko lang. So, yun, kung di nga kayo nadali doon or di kayo na-scam doon, baka dito ma-scam kayo. So, ito yun guys, yung hihingihan nila kayo ng barcode. Akala nyo sila yung admin or developer. Hihingihan nila kayo ng barcode. So, papakita ko sa inyo. Wait lang. Ito guys. Nakita ko lang to sa Telegram. Dami rin doon nagsasabi na na-scam daw sila. Or may mga nag-PPM sa kanila na scammer. So, ito. Sabi dito, it will increase your wallet level of security. It will ensure that you get maintenance compensation in due time. This process is automated and end-to-end encrypted. It's zero human interference which makes you safe and secured. So, maano ka talaga, 'di ba? Parang mahuhook ka talaga eh. Lalo na beginners ka pa lang sa crypto eh. No? Yung akala mo, admin talaga tong mga to eh. Tandaan nyo guys, hindi basta-basta mag-PPM sa inyo or hindi mag-PPM sa inyo yung admin or developer. Hindi sila mismo lalapit sa inyo, tandaan nyo yan. So, ikaw, gusto mo, secure yung account mo, mas mataas, yun nga sabi nito, pag may maintenance, makakuha ka ata ng compensation nga daw. Basta ang ganda ng paliwanag niya. So, ngayon, tatanungin ka kung ano yung wallet na ginagamit mo. So, sasagot ka, MetaMask or Kardiachain, kung ano man yan. So, gusto mo, secure na secure yung account mo, ngayon hihingian ka nila ng barcode ng account mo. So, ikaw, di mo alam kung anong meron sa barcode. Lalo na kung bago ka, 'di ba? Or hindi ka aware about dun. So, once na binigay mo yung barcode mo, guys, parang binigay mo na rin yung account mo. Hindi mo nga binigay yung seed phrase mo, binigay mo naman yung barcode, halos same lang siya. 'Di ba? At di ano mangyayari? Wala na rin yung account mo. 'Di ba? Tindi na mga scammer ngayon, guys. Ang titindi. So, meron pa silang mga dito, mga paraan. Marami pa guys, i-comment nyo dyan sa comment section para mas maging aware pa yung iba. Lalo na yung mga baguhan sa mga ganitong nangyayari, no? So, ito pa, meron pa tayong naiisip na mga nang-i-scam eh. Sila daw gagawa ng account nyo. Yan, naririnig nyo yan, no? Or siguro yung iba, nababasa nyo yan, sila daw gagawa ng account, bayad ganito, ganyan. Nagbayad ka na, na-scam ka pa. Alam mo yun? Ang mangyari niyan, sila gagawa ng account nyo. Kasi nga, di ka marunong gumawa ng account. Tinatamad ka mag-aral kung paano gumawa ng account. Yan, dali-dali lang naman. No? Magbabayad ka sa kanila. Ang gagawin nun, lalo na pag nakapag-invest kayo, yung masakit. So, ang mangyari niya, pag sila gumawa ng account mo, guys, alam nila yung seed phrase mo. Once na alam nila yung seed phrase nyo o mo, kaya nila kunin yung account mo anytime. So, ang mangyari niyan, pagkagawa nila ng account mo, ibibigay nila yung account sa'yo, nagawa na nila. Paano pag in-investan mo yung account na ginawa nila para sa'yo? So, check na lang nila yan kung nagkalaman na DeFi token. Diba? Or Kai. Diba? Or BSC, kung ano man yung pinagawa yung account sa kanila. So, pag nagkalaman na, pwede nila ni-steal or kunin sa inyo. So, magulat na lang kayo, wala nang laman. 'Di ba? Kasi alam nila yung seed phrase nyo. So, yung seed phrase, guys, ng mga account natin, dapat tayo lang nakakalam. Tsaka dapat safe yan. Mas better isulat nyo yan. Hindi yan napapalitan, guys. Yung mga seed phrase na yan, hindi yan napapalitan. Kaya once na sinave mo lang yan sa computer nyo or mobile phone, then na corrupt or nawala yung phone ninyo, babay na rin yung ano mo, yung balance mo or yung account mo.
Ganun lang. Lalo na pag di mo kabisado. Ayun yung mga way nila guys ngayon na pang-i-scam. Marami pa silang ginagawang way kung paano mang-scam. Kaya kailangan iwasan natin yung mga yan. Kasi, alam mo yun, imbis na interested ka na laruin yung game, nawalan ka ng gana eh. Wala ka nang pang-invest din. 'Di ba? Yun, ganun lang. So, i-comment nyo guys yung mga iba pang way ng mga scammer na yan na dapat natin iwasan dyan sa comment section. Laking tulong na yan sa mga beginners, yung mga comment ninyo. So, yun. Yun lang naman guys about sa video na to. And yun lang yung thoughts ko about sa mga scammer na yan. And I hope na nakatulong to guys yung video na to sa inyo. And wag nyong isipin na galit ako. Dislike nyo na lang. So, yun. Yun lang. Maraming salamat sa panunod ninyo and patuloy na suporta ninyo. So, lumalampas na ng 2% yung nakasubscribe sa akin na nanonood, guys. Yun. Maraming salamat sa inyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!